Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Dalawa sugatan sa magkakahiwalay na aksidente sa kalsada sa Camarines Sur. 8 anyos na bata inoobserbahan sa ospital matapos mahagip ng isang bus. Hinihinalang rebelde patay habang 2 sundalo sugatan sa magkahiwalay na engkwentro sa Masbate. San Juan Boulevard sa Libmanan, sisimulan na! At application para sa nais mag-avail ng mobile passport on wheels ng Peso Camsur at BFA, bukas na! Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Inoobserbahan pa ngayon sa ospital ang kondisyon ng 8 taong gulang na batang babae matapos ma-sideswipe ng isang shuttle bus sa San Jose, Camarines Sur, habang 2 pang road crash na itala sa probinsya. May ulat si Eli Balbin. Makikita sa CCTV footage na ito ang pagdaan ng isang lalaking nakaasul na sando na naglalakad sa barangay Puro Batya, Libmanan, Camarines Sur hapon nitong nakaraang araw. Maya-maya pa makikita sa video ang mabilis na AUV. Napaluhod ang lalaki na nasagi na pala ng naturang sasakyan na kamuntikan pang bumangga sa isang bahay sa lugar. Ayon sa kapatid ng biktima na hindi na humarap sa kamera, tinamaan ang kaliwang braso ng kanyang kapatid. Nagapod sa kuya si family katong sa mga member kang pinsan katupong nakasagi. Nag-apod po sa kuya, nagsabi sa kuya na willing sindang kasi di man talaga ni sabi nga sa kuya, pako mo po kami pa bisado mo po ba kami. Bisado ko man sila mga pamilyang iyan. So sabi sa kuya, kung inaalag ko po silang inaaga, time, sabihan ko naman si Tugang katong nasagi na man dadigdeyo, gusto na makipag-ulay sa inda. Nagpapatuloy pa ang investigasyon sa insidente. Sa San Jose, Camarines Sur, kita sa dashcam video ang pag-iwas ng isang shuttle bus sa isang nakahiga sa kalsada nitong Sabado, July 19. Hindi nahagip sa dashcam ngunit nahagip na pala ang biktima, edad 8 anyos na babae na tatawid sana sa kalsada. Sa panayam ng CSN kay Cora Tadeo, lola ng biktima, kabababa lang sa jeep ng mag-iina nang bigla umanong nabitawan ang bata dahilan upang mahagip ito ng shuttle bus habang papatawid sa kalsada. Bumaba sila ng jeep kasi galing ng Goa. Then, yung apo ko, siguro nabitawan or what, tumakbo. Tapos, palapit na pala yung bus. Ano po, tinamaan po ba siya ng bus? Yes po, sa side. Buti na lang side. Kasi umiwas yung bus. Paglilinaw ni Lola Cora, hindi naman umano tumakas ang driver ng shuttle at dumiretso umano sa pulisya ang driver para i-report ang insidente. Kawa naman yung driver, hindi niya naman yung tinakbuhan. Hindi lang daw siya doon huminto kasi ang naisip niya baka daw kung anong gawin sa kanya ng mga tao. Yun yata kasi parang yun naman talaga yata ang dapat. So parang oriented naman yata ang mga bus drivers or company na pag may ganon, proceed ka na sa isang nearest station. So, we wanna correct na hindi naman tumakbo yung driver. Siya mismo ang pumunta doon po, sabi nung doon yung mga pulis. Sa ngayon, inoobserbahan pa ang biktima sa Bicol Medical Center habang sasagutin ng kumpanya ng bus ang lahat ng gasto sa pagpapagamot ng biktima. Sa Sipukot, Camarines Sur, maswerteng walang nasugatan matapos tumaob ang isang van sa kahabaan ng Andaya Highway, Barangay Taisan, Sipukot, Camarines Sur, bandang alas 2:45 ng hapon nitong July 17. Ayon sa report ng Sipukot Police, nawalan umano ng kontrol ang 45 anyos na driver dahil sa pag-uulan ng naging dahilan ng pagbaliktad ng kanilang sasakyan. Ang nangyari sir, yung biyahe po nila, habang dun sa palusong na bahagi at pakurbada, nawalan po siya ng control dahil yung gulong at dahil na rin sa madalas sa pag-uulan ng pangyayaring yun, nawalan yung traction ng gulong sa kalsada dahil ng pagtumba ng isang nung minamaneho niyang Travis. Dahil doon sir, tumumba yung
sasakyan, wala naman nasaktan sa kanyang mga pasahero. Sa pool naman sa dashcam ang pagtaob ng isang 6-wheeler truck sa barangay Tara, Sipukot, Camarines Sur bandang alas 12:38 ng tanghali nitong July 18. Mula pa umano Maynila ang truck na patungo sanang Naga City nang mawala ng preno dahilan ng kanilang pagtaob at pagbangga sa isang 10-wheeler truck. Close break po ako. Wala po nung ano. Nataas po kasi medyo traffic. Traffic po, may kumagat po yung preno nun eh. Nung umabounty na po kami, naramdaman ko po kasi mabilis po sila. Lumili ko, mabilis na eh. Nung siyempre po, kargado, umibilis po. Umibilis hanggang sa tumigas na close break na po. Ngayon po, hindi mas na lang po sa may mga tao. Kaya umabertig ako ng konti kasi tatama na ako dun eh. Pag-abutin natin sa may intersection ng Quirino, saka Maharlika Highway, accordingly po, nagkaiba po daan ng mechanical defect sa iyong sinasakyan na truck. Nagkataon po na ikaw man po duman sa crossing na isang truck. Isang Isuzu Giga wing van truck na minamaneho ni Gabriel Dumugho na taga Balimpampang, San Ildefonso, Bulacan, sir. Sa pangyayari, sir, nagkaiba sir ng damage po ang parehong truck. Sa kabutihang palad, sir, wala naman pong nasugatan sa kanila. Muling nagpaalala ang Sipukot Police sa mga driver na bumabiyahe at dumadaan sa Andaya Highway, lalo na pag maulan, na doblehin ang pag-iingat upang maiwasan ang aksidente. Eli Balbin, CSN. Magpapatuloy pa ayon sa Pag-asa ang mga pag-uulan sa Kamsur at iba pang lugar sa Kanlikulan, bunsod ng Habagat. Hanap buhay ng ilang taga-Kamsur apektado na umano dahil sa ilang araw ng pag-uulan. May ulat si Regine Buek. Patuloy na nakakaranas ng pag-ulan ng Kalakhang Kabikulan, partikular na sa lalawigan ng Camarines Sur. Dahil dito apektado ang kabuhayan ng maraming residente, lalo na ang mga nagtatrabaho sa labas gaya ng mga nagtitinda sa gilid kalsada. Isa na rito si Nanay Imelda na araw-araw nagtitinda ng prutas at gulay. Dahil sa walang patid na ulan, matumal umano ang benta at nababahala siya na baka masira ang kanyang mga paninda. Ang po ngayon, ang customer medyo maluyaman. Saka dikit lang po ang nagbabarakal. Dahil sa ang panahon po ngayon, mauran. Hindi rin biro ang epekto ng matagalang pag-ulan sa kabuhayan ng mga informal workers. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, epekto ito ng Tropical Depression Krising at habagat na patuloy na nakakaapekto sa kalakhang bahagi ng rehiyon. Pagkagos kitang makakabate ng mapanganoro na kalangitan na kung saan niya naikwaman mga pag-uran na minsan yung mga para pagkikinakasin pagdadudol. Posible ang katamtaman sa nakuminsan din nakusod man na pag-uran na karaman ka dito sa bagat. Kasi kung manulugot man sa sea condition, mawabay pa yung dagat nilalawan naman ang katamtaman hanggang sa maano na kadagapan. Yung Bagyong Siklising po na sa luwas na Puerto ng Philippine Area of Responsibility, alaga dito po panibagong nabidok na low pressure area, yun na sa local Philippine Area of Responsibility. Kasi niniman natin namataan sa distansya 1,140 kilometers east-southeast ng east o sirangan kang southeastern Luzon kasi bagong alas 3 ng maaga. Sa ngunyan, namapakaman ng chance na mabidok hindi sa sarong bagyo, alagat sa mga masunod na aldaw, posible man na matidevelop niyo sa sarong tropical cyclone or bagyo. Samantala patuloy ang paalala ng mga otoridad sa publiko na maging handa at sundin ang mga abiso ng lokal na pamahalaan para sa kanilang kaligtasan. Regine Buek, CSN. 34 na behero ang stranded sa Pasakaw Port sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur dahil sa sama ng panahon dulot ng bagyong si Krising. Ayon sa datos ng Office of the Civil Defense at Coast Guard District Bicol, pawang mga patungong San Pascual, Masbate ang mga stranded na pasahero. Hindi pa rin kasi pinapayagang makabiyahe ang mga malalaki at maliliit na sasakyang pandagat dahil sa sama ng panahon. May pinamahagi ring food assistance ang LGU at ang Coast Guard Substation Pasakaw sa mga pasaherong na stranded. Ilang transport personnel sa isang terminal sa Lagonoy, Camarines Sur ang nagpositibo sa ikinasang surprise mandatory drug testing nitong nakaraang araw.
Ayon sa Land Transportation Office o LTO Bicol, 117 driver, konduktor at mekaniko ang sumailalim sa naturang drug test. 5 sa mga ito ang nagpositibo sa droga na kinabibilangan ng 1 driver, 3 konduktor at 1 mekaniko. Kinumpiska ng LTO ang mga lisensya ng mga nagpositibong individual at nahaharap sa karampatang legal na proseso. Nakatakdang sumailalim ang mga nagpositibo sa confirmatory drug test. Ano ba po ang reason nila? They are forced to use that kind of illegal drugs because of the working conditions na meron sila or kung ano naman may tataog ang kumpanya. Kaya napipilitan din sila. May mga face-to-face basis yan. Kaya yung mga panakulakong companies na talagang tigro ang mga drivers sa rumbans, kaya ang doktor pa yan, malitulo sila. Less po ang percentage by experience ni sa pagkakandak ng mga drug test na nagpapasok po ang driver. So, yan po ang dahil na po. Kapag pwede, hilingon sa din ang mga working conditions sa yung mga PUD drivers. Kasunod ng mga pag-uulan ay naobserbahan umano ng National Irrigation Administration o NIA ang pagtaas ng water level sa ilan nitong dam. Level ng tubig, mahigpit na minomonitor ng ahensya. May ulat si Darlene Lastrulio. Mahigpit na minomonitor ngayon ng National Irrigation Administration o NIA Region 5 ang water level sa mga dam at ilog sa rehiyon kasunod ng mga pag-uulang dala ng bagyong Crising. Ayon kay Engineer Gaudencio John M. De Vera, Regional Manager ng NIA sa Bicol, may mga naitalang pagtaas sa level ng tubig sa ilang bahagi ng Kamsur, ngunit nananatili pa rin ito sa non-critical level. Binigyang diin ni De Vera na bahagi ng standard protocol ng NIA ang pansamantalang pagsasara ng irrigation systems tuwing may bagyo upang maiwasan ang pagbaha sa mga kabahayan at sakahan. Sa kasagsagan ng bagyong Crising, agad isinara ang mga dam bilang preventive measure. As preventive measures, makikita nyo naman ito sa mga Facebook namin na dinidesert na natin, no? Hinuhukay na natin ng mga rivers natin bago pa dumating yung bagyo para at least yung capacity niya na kaya niya, no? Hopefully nga hindi na matulad nung last year na sobra-sobra yung ulan, no? So kung regular lang yung bagyo or yung hindi siya kalakasan, kaya pa naman, kaya ng mga rivers natin na i-sustain siya. Especially itong last na Crising, no? So pabugso-bugso yung ulan na malalakas pero nakaya pa ng mga dams natin na i-sustain yung water. Positibo man ang pagtaas ng water level para sa irigasyon ng mga pananim, may kaakibat din itong panganib. Sa Buhi, Camarines Sur, humigit kumulang 170 na hektarya ng taniman ang nalubog sa tubig. Patuloy pa ring tinataya ng ahensya kung ang mga pananim ay makakabawi pa o tuluyang nasira. Sa kabila ng pag-ulan, nananatiling buo ang mga irrigation infrastructure sa rehiyon. Sa ngayon, wala pang naitalang sirang dam o major damage sa irrigation systems maliban sa ilang palayang nasobrahan sa tubig. Hinimok ng NIA ang mga lokal na pamahalaan at mga magsasaka na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan at sa Department of Agriculture upang makuha ang tamang impormasyon ukol sa water release schedules, planting calendars at paggamit ng mga makabagong irrigation technologies. Darlene Lastrulio, CSN. Patay ang isang miyembro mano ng New People's Army matapos ang nangyaring engkwentro sa Uson, Masbate. Habang 2 sundalo, sugatan naman sa isang hiwalay pang-engkwentro laban sa rebelding grupo. May ulat si Regine Bue. Sige! Ito ang aktual na pakikipagpalitan ng putok ng tropa ng 2nd Infantry Battalion sa nangyaring engkwentro laban sa hinihinalang rebelding NPA sa Barangay Candelaria, Uson, Masbate, umaga nitong Sabado, Hulyo 19. Ayon sa ulat ng 2nd Infantry Battalion, nagsagawa ng focus military operation ang pinagsanib na puwersa ng mga sundalo at mga operatibo ng 96 Military Intelligence Company matapos makatanggap ng sumbong mula sa mga residente ukol sa presensya ng mga armadong kalalakihan sa lugar.
Dito nagkasagupa ang mga tropa at tinatayang 15 miyembro ng NPA. Tumagal ng halos 15 minuto ang palitan ng putok na nagresulta sa pagkakasawi ng isang hinihinalang rebelde habang tumakas ang iba pa nitong mga kasamahan. Na-recover sa encounter site ang isang caliber 45 na baril, isang bandolier na may lamang mga bala at ilang personal na gamit. Matapos yung 15 minutes na encounter ay naiwan ang wala ng buhay nilang kasamahan at yung kanyang mga gamit, maging yung mga war materials at mga personal na gamit po niya kasama po doon. Samantala, 2 sundalo ang nasugatan sa hiwalay na engkwentro alas 3 ng hapon ng parehong araw sa Sitio Barangay Matagbak, Milagros, Masbate. Habang isinasagawa ang Joint Pursuit Operation, nakaengkwentro ng militar ang tinatayang 15 miyembro ng armadong grupong komunista. Sa palitan ng putok, 2 sundalo ang nasugatan na agad namang dinala sa ospital para sa agarang gamutan. Inaalam pa kung may nasugatan rin o binawian ng buhay sa hanay ng rebelding grupo. Una-una, gusto namin pasalamatan yung ating mga kababayan na nagpapaabot ng report sa atin. Napakalaking bagay po nun kasi hindi namin magagawa yung aming trabaho, hindi namin mababantayan lahat ng sulok ng Bicol region kung hindi dahil sa kanilang mga report. At naway marami pang kagaya nila na tumulong sa atin sa gawa ng efforts para matulungan yung armadong tunggalian dito sa ating rehiyon at ipinapangako po namin na ang kanilang pagkakakilanlan ay itatago po namin at actionan po namin yung kanilang mga reports na ipinapaabot po sa amin. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang hot pursuit at clearing operations ng Sandatahang Lakas sa lugar upang tugisin ang mga nakatakas na miyembro ng rebelding grupo. Regine Boy, CSN. Dumating na sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur ang bagong ambulansya mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Former Mayor Jess Camara natutuwa na madaragdagan ng response asset ng Libmanan. May ulat si Eli Balbin. Dumating na sa bayan ng Libmanan ang bagong ambulansya mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Ang naturang ambulansya magagamit ng LGU, partikular ng MDRRMO sa pagresponde sa anumang sitwasyon. Isa ang Libmanan sa 12 bayan sa Camarines Sur na nakatanggap ng bagong ambulansya bilang bahagi ng pagpapalakas sa serbisyong pangkalusugan sa bansa at emergency response sa rehiyon. Sa panayam ng CSN kay former Mayor Jess Camara, personal niyang request sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na mabigyan ng bagong ambulansya ang bayan ng Libmanan para madagdagan ang asset nito sa pagresponde sa anumang emergency. Ayan po yung inaantay ko talaga na dadating sa bayan ng Libmanan. Actually po, nung Typhoon Christy ng October ay nagkataon po na may kilala tayo sa PCSO. Nakasali yung Libmanan sa binisita ng Philippine Charity Sweepstakes Office, Pramandalo yung office, and nabigay dito ng mga goods sa bayan ng Libmanan. So happy nakasama po yung 2 board of director ng PCSO, and nag-request po ako ng scholarship at saka 2 service vehicles yung ambulance. Ayon sa dating alkalde, sa kanyang panunungkulan bilang mayor ng Libmanan ay nakabili ang lokal na pamahalaan ng 3 ambulansya. Posibleng sa MDRRMO ma-assign ng bagong ambulansya mula sa PCSO. Malaking tulong aniya ang bagong ambulansya upang mas mapabilis ang pagtugon sa mga aksidente, sakit at iba pang emergency situation sa kanilang lugar. Inaasahan niya na makakatulong ito sa pagpapabuti ng kalusugan at kaligtasan ng mga mamamayan sa Libmanan. Ang plano ko po niyan karagdagan. Since na nakabili po tayo ng 3 ambulansya during my term, alam naman ng MDRRMO na sa kanila po yan. Diyan yan ma-assign po sa Disaster Risk Reduction Management Office para yung pong mga kababayan natin na nagda-dialysis, ma-augment po ang assistance nila papunta at pabalik sa kanilang kanya-kanyang mga tahanan. Eli Balbin, CSN. Dumating na sa Libmanan, Camarines Sur ang mga heavy equipment na gagamitin sa pagpapatayo ng Scenic San Juan Boulevard. Narito ang ulat.
Dumating na ang mga heavy equipment na gagamitin sa itatayong San Juan Boulevard sa bayan ng Libmanan. Sa inisyatibo ng probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte, 2nd District Congressman Luigi Villapuerte at dating Mayor Jess Camara, scenic ang magiging view ng boulevard na ito. Hindi lang daanan ng mga sasakyan, pasyalan at pan-place pa ng tropa at buong pamilya. Matagal na po yan. Actually, 2 years nang na-approve yan, na-release na. Kaya lang nakiusap po yung contractor na magpapabricate sila ng mga poste ay doon na po sa kanilang construction area. So, ayan, dumating na po. Dala-dala na yung mga poste na ilalagay nila. 10 meters from one po yan, kalsada, papunta ng gitna at siguro more or less 20 meters ang haba. Magkakaroon po tayo dyan ng boulevard, mayroon tayo dyan na pasyalan, and mayroon din mga kaunting mabibilhan ng inom-inumin during the time na nagpapalipas po tayo ng oras. Matagal na po yan i-request ng local government of Libmanan, and pasalamat tayo kay Governor El Rey Villapuerte at Congressman Luigi. Nagsikap talaga sila na mapunduhan. Hindi ako nagkakamali, mga more or less 100 million po ang pondo ng San Juan Boulevard na ngayon po puspusan ng ginagawa. Inaasahan na kapag natapos na ang San Juan Boulevard ay magiging isang pangunahing tourist spot ito na magbibigay daan sa magandang tanawin na tiyak na makakaakit ng mga dayuhan at lokal na turista. Part po yan na mabost yung tourism industry ng bayan ng Libmanan, and maging eye-opener na rin na pwede palang pakinabangan yung tabing ilog. So, kailangan lang investment at proper planning na mai-incorporate yan po sa development plan ng bayan at yung pong kayayari lang namin na tourism development plan for 10 years. Kasama po yan doon. Inaasahang magdadala ito ng mas maraming oportunidad sa turismo, negosyo, sa lokal na pamahalaan ng Libmanan at kabuhayan ng mga residente. Ito ay isang malaking hakbang patungo sa masiglang komunidad at mas maganda at maaliwalas na destinasyon para sa lahat. Eli Balbin, CSN. Bukas na ang application form para sa muling pagbabalik ng Mobile Passport on Wheels ng CamSurPeso katuwang ang DFA. CamSurPeso, inanyayahan ang mga Camarinense na samantalahin ang naturang oportunidad. Narito ang ulat. Muling magbabalik ang Mobile Passport on Wheels ng Peso Camarines Sur katuwang ang Department of Foreign Affairs o DFA upang maghatid ng mas mabilis at mas accessible passport application services sa lalawigan. Ayon kay Peso CamSur Manager Rodresha Toralio, ang programang ito ay unang inilunsad noon pang 2003 sa inisyatibo ni Governor El Rey Villapuerte na layong mas mailapit sa publiko ang passport application services, lalo na sa mga hindi makabiyahe pa Manila o Legazpi para sa pagkuha at pag-renew ng pasaporte. Passport on Wheels, saro ining programa ni Governor El Rey Villapuerte na actually pinuunan niya ini way back 2003. Talagang yun siya kanya ang talagang nag-encourage and nag-gibuning efforts para ang DFA magkondusir ning Passport on Wheels hindi sa Camarines Sur. So actually yearly ining ginigibo. So saro ini sa mga programa na hinihagad kaya ka mga sa kahimanwa, ninhulita talagang nahiling ninda si dakulang tabang sa sainda, lalo na si mga gusto mag-secure ng passport, mapa-renewal man yan or new applicants. Dakulang bagay para dahil na sila magduman sa other consular offices like Manila, Legazpi para lang magkuan ng passport. Gayunpaman, nilinaw ni Toralio na hindi saklaw ng Mobile Passport on Wheels ang mga nawalan ng passport. Abiso ni Toralio sa mga bagong aplikante at magre-renew, kabilang ang mga requirements para sa mga menor de edad na kinakailangang may kasamang magulang sa araw ng appointment. Pagkuan ng passport, may mga kaipuhan na requirements. Ipaabot ko sa inda na ining pagkuan ng passport para lang ini sa mga new applicants and renewal. So itong mga although renewal sinda pero nawara si passport, mayo si passport kumbaga nawara dahil mayo siya si physical passport, dahil po sila pwede mag-avail since hindi kaya pag nawara ang passport, kaipuhan ng clearing. For the minors naman, kaipuhan niya on ang parents, si magurang katong minor.
So ang kaipuhan, si birth certificate kang si Aki, and then kung nagkaklase na si Aki, pwede man mag-attach ng valid ID si ID niya habang si nagkaklase ba, pero dapat si updated. Hinikayat din niya ang mga taga-Camarines Sur na samantalahin ang serbisyong ito at pinasalamatan ng provincial government sa pangunguna ni Governor Elray Villafuerte, DFA at iba pang katuwang ng programa sa matagumpay na pagbabalik nito. Ang pangapodan ni sa mga gusto mag-secure ng passport renewal or new applicants na magpasiring sila sa samong opisina sa second floor kang new IT building, ang PESO office, and then mahihiling man nila sa Facebook page ni Gov Elray, kang Province of Camsur, kang kumbaga kami mga staff nag-share man po sa social media. So ma-check po nila kung ano tong mga requirements, basahon lang po, and then pwede nilang i-upload sa ilang application form if ever da sila makakadigdi. And igwa din po kami, pwede din sila mag-submit ng sa indang application form duman sa CICT sa Naga City. In front lang po kang BMC Hospital. Kaya duman may staff po kami na nag-a-assist for those na gustong mag-avail. And then po, digdi sa Camsur PESO, pwede po sila mag-submit ng sa indang mga applications. And if ever man may igwa sila ng mga kahaputan, pwede po sila mag-inquire duman sa samuyang Facebook page account, ang Camsur PESO. Isasagawang passport processing mula September 23 hanggang 26, 2025 sa Fuerte Camsur Sports Complex Capital Complex, Cadlan Pili, Camarines Sur. Bukas na rin ng application form na magtatagal hanggang August 29, 2025 para sa mga nais mag-apply, maaaring bumisita sa PESO Camsur sa second floor, New IT Building Capital Complex o tumawag para sa karagdagang impormasyon. Darlene Lastrulio, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.